Di na papaikot pa, ramdam ko'y sigurado na. Mga gumugulo sa isip ngayon'y malinaw na. You're my love. Ikaw ang parang lumay, sakit sa kalungkutan. Kaya nandito ako para bigyan kayo ng warning. We are going to exhaust every legal remedy para maibalik namin si Florence sa totoo niyang pamilya. Para maibalik ka sa aming mga almero. So, this is not the last time that you're going to see me. And please, huwag kang yung gumawa ng isang bagay na lalong ikapapahamak niyo. Sabihin ko na lang sa mga almero na tigilan nila ako. Huwag nila kaming guluhin. Pabayaan na lang nila ako. Kasi hindi naman na ako yung apo na nawala nila noon eh. Hindi ako almero, isa na akong De La Cruz. At yun yung totoong ako. Yun yung katotohanan pinaniwalaan ko, Nero. So, gusto man natin o hindi, we need to recognize the fact that lumaki siya na may ibang identity sa ibang pamilya. She must come to us on her own. Dapat kuso siyang lumapit sa atin. Dahil kapag pinilit natin siya, lalo lang siya magre-resist na magiging almero. Narinig mo naman sinabi ni Don Rogelio kanina, di ba? Dito sila titigil hanggat di ka nila nakukuha. Hindi naman kami basta-basta papayag, anak. Hindi kita katugo. Pero anak pa rin kita. Iisang pamilya tayo. Anugtong ka ng puso namin. Ako po yung nasa gitna ng problemang to, kaya ako din po yung makakahanap ng paraan para maayos natin to. I noticed nung first time ko nakita si Florence na she looks kind of familiar. She had this uncanny resemblance dun sa yumaong si Aliana Almero. Still, it's unbelievable na yung nawawalang anak ni Lorenzo ay si Florence de la Cruz. Kumusta na si Florence? Kilala niyo naman, Lolo, si Florence. Kakayanin ng kahit na anong iba to sa kanya. Oo nga, pero ito yung napakahirap itong sitwasyon. Yung parents niya, sina Lydia at Federico, they're in a lot of trouble. Malamang pagbintangan sila na may kinalaman sila sa pagkamatay ni Aliana Almero. Yun din ang kinakatakot ko, Lolo. Sabihin mo kay Florence na handa tayong tumulong. Kahit anong kailangan niya. Huwag siyang magdadalawang isip. Tutulungan natin siya. She's family, and we always protect our own. Salamat, Lolo. Ipaparating ko sa kanya. Minamahal ko ng tunay, my love, my love is you. Love, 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 my love is you. Love, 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 my love is you. My love is you. Ano ba kung nadarama? Di mapigilan ng sarili kong mga pangako na isang labi ko na. Ano ba kung nadarama? Bakit di maamin? Eto sure ko na. My love is you. According to our lawyer, magkakaroon ng preliminary investigation. Was there a crime committed? What were the facts of the case? And kung paano napunta si Celestina sa De La Cruz family. Sir, may bisita po kayo. Hello po. Magandang araw po. I'm sorry. You remind me so much of your mother. Alam ba,
I'm sure she'd be so proud of you, Celestina. I'm sorry, I mean Florence. Sorry. Pasensya na, I'm just emotional kasi. Hindi ko akalain na makikita kitang mali. I told you, the moment you see Florence, there will be no denying she is an Almero. Have a seat, have a seat. Have you met your lolo? Have a seat. Have you eaten? Do you want something to drink? Basta, kung mo kami mainom. Sige po. Actually, kaya po ako nandito ngayon dahil gusto ko po sana kayong makausap pareho. Gusto ko po kayong makausap tungkol kay nanay at tatay. Ano? Okay pa ako kagabi? Okay naman. Pasok na sa top 5. Top 5? Hindi man lang ba ako umabot ng semis? Perhaps next time, champion ka na. Then I'll work even harder. Stop it! What? What are you looking at? Nothing. Huh? Nainggit na naman kayo. Better yet, find your own love. O kaya mas mabuti pang bilisan ninyo dyan kasi nagugutom na mga alaga natin. Hey, sinabi ka! James, Matutina! Alam niyo na ba yung latest? What? Ha? Latest trending topic. What? Latest trending topic. Alam ko yan. Champion na yung Lakers. Oh. Mali! Tsaka huwag ka na umasa sa LBJ mo, hindi magcha-champion yun, no? Mas nagbabaga pa. Oh? Cheaper na yung langis. Ayun. Yan. Ha? Mali! Huwag ka nang umasa, madam, na bababa pa ang presyo ng langis. Para ka namang birhen na naniniwala sa pag-ibig ng mga... Alam ko na! Tumaas na yung sahod ng mga manggagawa! Yan. Wrong! May bagong lipat sa Kapuso Network. Yun! Ay, tama. Pwede. Mali! Ito! Sure na ako! May pang-anim na membro ang Voltis 5! Yun. Mali! Ano? 6? Volte 6? Ito alam ko na ha. Sa wakas, pumuti na ang uwak at umitim na ang tagak. Oha? Pwede tama! Yan, medyo konti na lang, mahuhulaan. Bakit kasi hindi mo pa sabihin? Puro kakalokohan. Pasikot-sikot ka pa. Bagong balita, nagbabagong balita. Ano ba yan? Ayan. Napaka-impatient mo naman, madam. What? Ito na nga ito na, sabihin ko na. Okay? Sige na. Okay. Alam niyo ba na si Florence de la Cruz ay ang nawawalang apo ng mga Almero? What? Are you sure Florence is an Almero? Dude, it's not a good joke. Sinasabi mo bang anak siya ng kalabang pamilya natin? I'm sure Nir will not joke about that. Paano nangyari yun? Sa kwento ni Florence, aksidente na pulot lang daw siya nila Nanay Lydia at Tatay Frederico. So sa assumption namin, nung gabing pinatay si Aliana Almero, nagawa niyang itago ang anak niya. At ang nakapulot sa kanya ay si Nanay Lydia at Tatay Frederico. You know what this means, right? Things are about to get complicated between Nero and Florence. Lalo na sa'yo. Ferel ka. I'm sorry, Florence. But we have reason to believe na may kinalaman ng magulang mo sa pagkamatay ng tunay mong nanay na si Aliana. Our theory is na parte sila ng grupo na bumiktima sa inyo ng araw na yun. But somehow they could not do it. Something happened and they decided to keep you alive.
Mali po yung iniisip niyo. Hindi yun magagawa ng nanay at tatay ko. Hindi po yun magagawa ng magulang ko. Lumaki po ako sa kanila. Kaya kung meron pong nakakakilala sa kanila, ako yun. At ako rin pong makakapagsabi na wala sila ginawang masama. Yung konti na meron po kami, lahat yun binibigay nila yun sa akin. Nagtitiis sila sa maliit na kama, ako po yung nakalagay sa malaking kama. Yung isusubo na lang nila na pagkain, binibigay po nila yun sa akin. Ultimong pag-aaral ko, mas gusto nila unahin kaysa sa sarili nila. Ang kasalanan lang po nila dito, inampo nila yung bata na akala nila ay nabandona na. Sabihin na natin na totoo yung sinasabi mo. Na wala silang kinalaman sa nangyari kay Aliana. Pero marami silang violations na na-commit. They kept you kahit alam nila na hindi ka nila anak. When the correct thing to do should have been to report you to the authorities. At malamang na meke sila ng mga papeles para magmukha na tunay kang anak nila. Let's assume wala silang kinalaman. They were at the wrong place at the wrong time. Pero malaking criminal liability nila. Kailangan nila panagutan yan sa batas. Kaya nga po ako nandito ngayon, nakikiusap na po ako sa inyo. Kasalanan po ba nila na ginusto nila maging magulang? Dahil bigla sila nagkaroon ng pagkakataon na maging nanay at tatay? Kasalanan po ba nila nagbigay sila ng sobrang pagmamahal sa batang akala nila inabandona na? Kasalanan po ba nila na bumuo sila ng pamilya kasama yung batang akala nila sagot sa mga dasal nila dahil hindi sila magkaroon ng anak? Oh, Florence. Oh, Florence. Stand up. Nagmamakaawa na po ako sa inyo. Alam kong may magagawa po kaya para tulungan yung nanay at tatay ko sa sitwasyong to. Gusto ko lang pong suklian yung pagmamahal na binigay nila sa akin mula bata po ako, mula nung nawala ako sa inyo. Kahit ano gagawin ko po para tulungan si nanay at tatay, para protektahan sila. Kaya parang awa niyo na po. Tulungan niyo akong protektahan sila. Are you okay? I was feeling so bad imagining kung anong klaseng buhay ang kinalakihan mo. But when you show that kind of love sa nanay at tatay mo, I was reassured. For you to do that, mukhang pinalaki ka nga nila na may pagmamahal. I just finished talking to the lawyer. He's gonna make some calls, sweep this all under the rug. Ibig sabihin nun, hindi na iimbestigahan ng mga magulang mo. Salamat po. Florence, alam kong mahal na mahal mo ang nanay at tatay mo. But that doesn't change the fact na isa kang tunay na Almero. Look, I could never bring myself to get married again after nang mamatay ang mami mo. Ang ibig sabihin nun, ikaw ang nag-iisang tagapagmana ng lahat ng meron kami ng lola mo. Ano pong gusto niyong gawin ko? Kapalit ng pag-atras ng kaso laban sa nanay at tatay mo, dito ka titira sa bahay. At kakalimutan mo yung pagiging De La Cruz mo. Dahil mula ngayon, isa ka ng tunay na Almero. Pumayag ka? May choice ba ako? Nakausap ko na si Lolo Garth.
And we have really good lawyers. Pwede namin tulungan sila Nanay Lydia at Tatay Fred. Tingin mo ba gusto ko pa talagang isama yung mga feral sa gulong to? At base sa history ng pamilya nating dalawa, tingin ko hindi na magandang ma-involve kayo sa problema ko ngayon. Kaya papayag ka na lang. Papayag ka na lang na talikuran ang buhay mong kinagisnan. Palagay mo ba gusto ko to? Palagay mo ba hindi ako nahihirapan na magdesisyon tungkol dito? Pero ano bang magagawa ko? The moment na naging almero ko, kailangan kong tanggapin na marami na talagang magbabago sa buhay ko. At hindi ko naman to hiniling para sa sarili ko eh. Ayoko ng komplikasyong to, Nero. Pero kailangan kong i-recognize. Dahil kahit anong gawin ko, hindi ko sila matatakasan. Kaya, Nero, sana maintindihan mo yung desisyon ko. Sana maintindihan mo na kailangan kong gawin ito. Pero ano bang magagawa ko? The moment na naging almero ko, kailangan kong tanggapin ang malaking pagbabago sa buhay ko. Hindi ko naman to hiniling para sa sarili ko eh. Hindi ko rin winish ang komplikasyong ito. But I must recognize it, Nero. Dahil kahit na anong gawin ko, hindi ko na ito matatakasan.
Sana maintindihan mo yung desisyon ko. Sana maintindihan mo na kailangan kong gawin ito. How's the food? Okay naman po. We're sorry that we weren't able to give you a proper welcome. Marami lang talagang kailangan gawin sa opisina. Pero kung may kailangan ka, tawagan mo lang si Basta. He'll take care of everything. There will be some changes here. Ho? You need to look and act like an Almero. Ano po ibig niyong sabihin? Now that you're living with us, alam mo, we have to transform you into someone worthy to be called an Almero. Sige na, kain ka pa. Kuya Baste, mga gamit ko po ba yan? Ano pang gagawin niyo? I'm replacing all your old clothes with new ones. Yung mas bagay sa'yo. And as for this, palitan na rin natin mas bago. Yung mas modelo and more secure. Basta, ikaw nang bahala dyan, ha? You must understand, Apo, that Almeros are a very proud family. Isa sila sa pinakamatandang pamilya. And they are very sensitive with their reputation. At ngayong nasa poder na nila si Florence, I'm sure she's going to be changed and become an Almero. Florence, pwede ba tayo mag-usap? Pwede bang mamaya na lang? Gagawa na lang ako ng paraan para makausap ka. Kaibigan mo kami, Florence! We're not a threat! Okay ka na ba, te? Tatawin Huwag kayong manulak! Ano ba? Hoy! Kuya, tama na! Kuya, hindi ba sila kaaway? Kuya,